Mag-asawa ang tinarget sa paghahain ng search warrant sa Barangay Perpetual Health, Iriga City gabi nitong linggo, June 28. Matagumpay na na-recover ng mga otoridad ang tinatayang aabot sa 102,000 halaga ng droga sa bahay ng isa sa mga sospek. Ayon sa Iriga City Police, mga karatig lugar umano ang mga parokyano ng mga sospek. Halos kumahiling ta, maski hilingon ta po ang mga CCTV duman sa pagrilid. Ang mga parokyano po kayo ni mga taga-duman man lang sa barangay, and siyempre mga karatig barangay kayo ni itong Santa Teresita area. Santa Teresita, San Isidro area, duman nagbabarakal ng shabu. Nasa medium scale ang operation niya because halos tulong barangay, 4 na barangay lang ang target clients niya. However, dakulang epekto po ini sa supply kang illegal drugs digdi sa tulong barangay. Arestado din ang isang habal-habal driver sa bypass operation ng gain sa pulis alas 8 ng gabi nitong Lunes, June 29. 6 na piraso ng heat seal transparent sachet na may lamang hinihinalang shabu ang nasamsam sa suspect na nagkakahalaga ng 7,609 pesos. Ayon sa PNP, matagal na minanmanan ng suspect bago makipagtransaksyon dahil na rin sa sumbong ng mga concerned citizens sa lugar. Bahagi umano ito ng intensified operation ng PNP laban sa illegal na droga. Mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga suspect. Jan Amador, CSN.